Hello, good morning mga friends. So, andito tayo ulit ngayon na may gagawin tayong electric kettle. So, ang nangyayari kasi, itong switch ay sira na, no? Pag sinaksak natin, may power naman siya. Kaso lang, ang problema, kapag nagpainit tayo ng tubig dito, kahit kulong-kulo na siya, ayaw mamatay. Hindi ito nagsuswitch off. So, delikado, baka may malusaw sa sobrang init, baka malusaw itong plastic or yung heater, maapektuhan. So, madagdagan yung sira. So, pag mga ganito, papaayos na kagad natin. No? So, ito, buksan na natin. Nandito na yung pambukas sa ilalim yung tornilyo. Yan. So ito yung nag-iisang tornilyo na naman yan. So tingnan natin kung baka pwede pa nating ayusin o ma-align yung switch. Yan yung pinaka-switch niya. So ayan. So nangyayari, ayan, ito yung pinaka-spring niya. So tanggalin natin to. So yan, basa, no? So nagmo-moist pala itong loob na to. So nangyari, madalas kasi itong contact dito sa ilalim, yun yung nililinis natin. So pag nililinis natin yan, so okay na sana. Kaso ang problema ay basag na pala ito. Basag na yung pinakasabitan nito. Kaya nangyayari, hindi na siya maglalak pag ginaganon. No, hindi siya maglalak. So ang gagawin na lang natin, papalitan na lang natin ito. So tatanggalin natin to. Ayan. So meron tayo dito. Meron tayong switch dito. Meron tayong pamalit. So ito, bagong switch. Yan, kasi ito dapat nakaganito. Yung spring na to, ito yung pinaka-spring niya eh. Dapat nakaganon yan eh. Kaso yung pinaka dito niya, yun yung nabasag. Ito. So, yung nandito. Yung pagkakapitan nito. Oh, siya ang nabasag. So, palitan na lang natin ng bago. Okay? So, ikabit na natin. Yung maluwag. Yan, minsan maluwag. Sisikipan na lang natin ito. Kapag maluwag, para sumikip. Yan. Ito, medyo maluwag din ito. Sisikipan natin. Yan. Yan siya. Yan. Dapat yan yan. Ito kasi wala na to. Marog na to. So ito yung sinasabi kong contact. Minsan kasi lagi na lang nakadikit yan. So lilinisin natin. Kaso wala na. Pati palalak nito. Ayan. Ito basag na. So ayan. So kabit na natin tong bago. Kabit natin. Ayan. Kabit natin. Tapos itong slide, ito muna ipasok mo bago ito. No? Ganun lang naman yan eh. Pasok, saka mo siya ilak dito. Diin mo lang. Yan. So, okay na siya. So, isasarado na natin.
Okay. Ayan. So, ayan, nagsiswitch na siya. So, testing na natin. Saksak na natin. Yan, naka-off pa to. Yan. Kanina, before natin ginalaw, di ko na napakita. Pag sinaksak mo doon, automatic nag-o-on na to. So, tuloy-tuloy na yung pag-init ng tubig. Pero ito hindi. So, pag switch on mo siya dito, yan, saka siya mag-on yung ilaw. Yan yung normal. Okay. So, ito may tubig na to. Nilagyan na natin. Hintayin na natin pakuloyin. So, babantayan natin to. Tingnan natin kung bababa ba siya. Ayan, nakita mo. Ang bilis uminit. Nag-iingay na kagad siya. No? Nag-iingay na kagad yung ating electric kettle. So, babantayan natin to. Dapat pag kulong-kulo na yan, bababa na yung switch. Tingnan natin. So, ayun. Kita niyo yun? Yung cameraman natin nagulat. So yun, bumaba na. No? Kasi ibig sabihin, kulong-kulo na siya. Then, dapat nag-o-off to. Pagpatay ito, dapat nag-off para hindi siya masira yung heater natin. No? Para pag-off nito, so patay din yung heater. So, ang pinaka-sensor ng pinaka-thermal nito, nagsisensor ng init. Ito lang. Ganito lang kasimple. No? Ganito lang siya kasimple. Magtutulak lang ito paangat. No? Yan. So, yun lang. So, okay na to. Pwede natin gamitin. Thank you very much.